guys! So, welcome back to my channel. Ngayon, nandito tayo sa Echano. Tama po yung pronounce ko yun. Echano Dental Clinic and magpapa-teeth whitening tayo. So, ako, after ko mag-braces, every year na ako nagpapa-teeth whitening kasi dapat mine-maintain talaga siya. So, andito yung mga doctors natin. Hello po! Pakilala po kayo. Nahiya sila. Ano po? Cristel. Cristel po. Yes, ayan. po. And Doc Aika. Aika? Apo. Ayun. And ate? Joy po. Ano po? Joy. Joy. Ayan. Hello. Ayan. Tapos ang gagawa po sa atin today ay si Doc. Kaming dalawa. Kayong dalawa. Ayan. Tapos, pwede nyo pong like, explain nyo lang yung magiging process ng teeth whitening natin today. Hindi. Good honor. Dahil tayo magkasama. So, Ayan, yung sige una po. nating procedure is yung Ayan. cleaning muna. Mhm. Kailan po ba yung last cleaning mo? Ay, nung December lang. Tama. So, ulitin natin ulit yung cleaning mo. Okay. Kasi every 6 months dapat ginagawa yung cleaning. Pero like this check-up. December 2018 na. 2018. Oo. So, sige, check na lang din natin, ha? Wala Okay. ko last year. Opo. So, sige. If ever na okay naman, siguro proceed na tayo with the whitening. Okay. So, paano po yung whitening na gagawin? Ano ba? Paano yung process niya? So, yung process kasi niya, ang gagamitin kasi natin is yung, tawag dito, yung ating laser teeth whitening. So, mag-a-apply tayo later. Medyo may konting sensitivity, pero tolerable. Okay. Tapos, every kailan po siya dapat ginagawa? Usually, it lasts naman for a year. So, Every year. So, tama pala yung ginagawa ko na once a year. Once a year. Pero kung meron nga yung iba, kasi kung mahilig pa rin sa mga colored foods, hindi naman maiwasan yung coffee, yung mga colored drinks, diba? Opo. Soft drinks, ganyan, or yung mga food na colored. Yun, medyo nag-shorten yung time nung span sana nung whitening natin. So, minsan, nare-refer natin, pwede naman mga after 6 months, yun, pwede, gano'n. So, depende talaga kung ano yung sa kinakain. Like, Okay. Ayan, sige. Hello yan. Start na po kami. Okay. Thank you.
Ayun o, sobrang puti. Ayan. So, mga nagtatanong, hindi siya ganun kasakit. So, depende. Kanya-kanya naman kasi yan ng sensitivity ng ngipin. Like, tsaka sa pain tolerance. Dahil lalo na ako mataas naman yung pain tolerance ko. So, ayan. Yun, bye, Echano. Tapos, ay, Doc, magkano po pala siya normally? Yun po kasi lagi nilang tanong, magkano siya? Yung regular price kasi natin is 10,000. But for you kasi, alam ko mayroong discount tayo for your subscribers. Pwede naka 50% siya. So, 5,000 siya per session. Ayun, guys. So, naka-discount ng 50%. Sobrang mura na siya. Hanggang kailan pa yan? I think end of the month yung pinaka-last natin. Okay. Hanggang January 31. Ayun, sige. So, yun guys, 50% off until end of this month. So, Yes. ilalagay ko na lang yung details nila, mga branches nila sa description box. Ayan, 5,000 na lang. Sobrang mura na for teeth whitening. Ayan, thank you so much. Thank you. Thank you din po. Asan na sila? Thank you, Dodo. Wala na sila. Punta kayo dito, ma'am. Punta kayo dito lagi. Ayan, punta ko dito sa Burgundy building sa 14 Unit 14M. Ayan, lalagay ko na lang yung details sa description box. Bye! Bye-bye po! Bye-bye po. Bye-bye po.